vlogger na si John Los Loro. Kanino? Absent. Tika. Si John Los Loro. And then, tumungo tayo sa Pangkat Lunes. Tara na. Hi. So, nandito tayo ngayon sa Pangkat Lunes kung saan nagtutulog sila ng mga sopa at parang sinasala at may nagwawalis at nagtutukal-tukal ng mga lupa. Punta naman tayo sa Pangkat ito ang ating fish pond at kung saan dating madumi ngayon nilinis na. Ngayon magtungo naman tayo sa So ngayon nandito tayo kung saan ay nagbubukal ng lupa, nagwawalis din at nagdidilig ng halaman. At pinuputol-putol ang mga damo na mahaba. At ito naman ang ating mga halaman na ginawa ng ibang Seksyon. Miyerkules. Ngayon, nandito tayo sa Pangkat Miyerkules kung saan nagdudukal ng mga damo. Dito naman tayo. Tutorial nga. At dito naman tayo sa totoo. Fuck. Ganun. At dito naman tayo kung saan madaming may gumagawa. Main ng gagawa. May mga nagdidinig, nagwawalis, and then nagpupulot ng mga kalat, nagdidilig at kung ano pa. Ngayon, magtungo na tayo sa Pangkat Huwebes. Mali, doon yung Thursday eh. Ano? Tapos na dyan. So, dito pala ang Thursday. So, ngayon, nandito tayo sa Pangkat Huwebes kung saan magtatanggal-tanggal sila ng mga bato. Bote. Mga dumi. At ito naman ang mga nakapaskil na halaman na nanggaling sa mga ibang seksyon. Ito ang Pangkat Lunes, tuloy-tuloy pa din ang pagsasala ng mga buong lupa. Pangkat Tayo sa Pangkat ano? Anong English ng Biyernes? Biyernes. Anong English ng Biyernes? Friday. Sureness?
Hello. Uy! Asa na si Nash? So ito ang Monday group na si Chavez, Ray, and Maris. So ano ang mga ginawa nyo sa Monday group? Ang ginawa namin is pagkukulay ng bato at saka pinupuhangin at pinupuhan namin yung mga halaman upang suminaw ito. Tapos, yung iba namin kasama, pipili sila ng mga bato upang i-decide dyan sa mga dahon-dahon na yan. Okay. Ray Maxwell to. May tanong ako sa'yo. Anong ginagawa ng tongkat mo? Mabuti naman. Nagdidilig sila, nagbubunot sila, at pinapakita nila yung mga halaman. Which is good naman. Ngayon, kamusta naman? Nagko-cooperate? Nagko-cooperate silang lahat. Halos lahat sila ay may ginagawa. Tumutulong talaga sila. Isa-isa. Wala. Sige, tanong ko naman sa'yo. Ano ang mga plans na binibigyan mo? Naghalaman ka. Okay. Sige, meron na nga yun. Girl, wala na ako. Ulit. Naman, ay asa question. Naman, magtungo tayo sa pangkat Huwebes. Anong English ng Webes? Thursday. Where? Sure ka? Huwebes, Biyernes. Sureness. Tama. Di yan makakakit si Nash. Fuck, struggling. Hashtag struggling. Go! Go! Happy, happy. Yes, nakapagod na masaya. Ako lang Yes, mag-isa. girl, moto. Ako lang mag-isa. 1, 2, 3, go.